Magandang tanghali, eh. narito po ang update sa ating minomonitor na si Typhoon Rolly na may international name na Goni. Huli pong namataan ang mata ni Rolly sa layong 480 km silangan hilagang silangan ng Viracatanduanes na may taglay na lakas ng hangin na umaabot ng 215 km per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 265 km per hour. Si Rolly po ay kasalukuyang kumikilos pa kanluran, timog kanluran sa bilis na 20 km per hour. At mapapansin natin na sa gitna pa po ng karagatan itong uh, si Rolly at mamaya malalaman natin kung kailan mararanasan ang uh, epekto itong bagyo dyan sa may Bicol region. Samantala yung isa pa nating binabantay ang bagyo si Tropical Depression at Sunny uh, nasa na layong 1,655 km silangan po ng Southern Luzon. Yung kanyang maximum sustained winds 55 km per hour malapit sa gitna at yung pagbugso umabot ng 70 km per hour. Ito ay kumikilos pahilagang kanlura sa bilis na 25 kilometers per hour. Itong uh, si Atsani po ay uh, posibleng makapasok sa ating area of responsibility bukas ng hapon at bibigyan ng pangalang bagyong Sony. Uh, sa kasalukuyan po ay mababa ang chance na ito ay uh, makaaapekto sa ating uh, panahon in the next 2 to 3 days kaya ang magiging focus po ng ating briefing ngayon ay si Tropica or si Typhoon Rolly. Nakataas po ang Tropical Cyclone Wind Signal number no. 3 dyan sa amin sa Katanduanes. Ang aasahan pong pagbugso ng hangin mula 121 to 170 kilometers per hour. Para lamang po may idea tayo kung ano-ano ang posibleng maasahan kapag ang isang lugar ay may signal number no. 3 or 4 dahil sa mga susunod na oras po ay matatagdagan pa ang mga probinsya kung saan magtataas ang pag-asa ng signals number 3 and 4 dahil sa lakas po ng hangin posibleng ala mahigit 50 hanggang 75% ng mga istruktura gawa po sa light materials ang totally and partially destroyed at magkakaroon po ng complete roof structure failures masisira po ang mga bubong yung mga bahay naman po nagawa sa medium built materials kagaya po ng mixed timber na may uh, concrete hollow block structures at mayero po ay uh, mabubungkal din po yung kanilang mga bubong. Yung mga dingding po ay magkocollapse at magkakaroon po ng malawakang pinsala sa mga pinto at sa bintana. Yung ibang bahay naman po na gawa sa first class materials uh, will be partially damaged. Yung mga signs at mga billboards po ay tatangayin po yan o ibabagsak ng hangin. At dahil din po sa malakas na pag-ihip uh, ng hangin, Nagkakaroon ng widespread na disruption ng electrical and communication services dahil patutumbahin ng malakas na hangin, yung mga poste ng kuryente, and even po yung communication towers. Yung malalaking puno po, kagaya po ng puno ng ipil-ipil or ng mangga, ay uh, patutumbahin din po or ia ng mga uh, hangin po. At mga doon po ng malawakang pinsala sa mga halaman at sa mga produkto, kagaya po ng saging, nyog, mais, atapalay uh, palay, pati rin po yung mga ibang products kagaya po ng gulay. At uh, sa gitna naman po ng karagatan, uh, posibleng umabot ng lagpas, labing apat na metro yung uh, wave height dahil sa malalakas na hangin. At posible rin pong maapektuhan ng storm surge na aabot ng tatlong metro ang uh, mga coastal areas na madadaanan po ng bagyo. Pinapakita lamang po natin itong mga senaryo na ito para sa mga susunod na lugar na mabibigyan o nalagyan po ng signals number 3 and 4, 4 ay makapaghahanda po yung ating mga kababayan at mga LGUs. Nakataas naman po ang tropical cyclone wind signal number no. 2 sa mga probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Northern Samar, sa Burias Island, Samarinduke. Apat uh, rin po sa central and southern portions ng Quezon kasama na ang Pulilio Islands. Diyan po sa mga lugar ng Agdan Agdangan, Alabat, Atimonan, Buena Vista, Burgos, Kalawag, Candelaria, Katanawan, Dolores, General Luna, Ginayangan, Gumaca, Humalig, Lopez, Lukpan, Lucena City, Makalelon, Mauban, Mulanay, Padre Burgos, Pagbilaw, Panukulan, Patnanongan, Perez, Pitogo, Floridel, Pulilio, Quezon, Sampaloc, San Andres, San Antonio, San Francisco, San Narciso, Sariaya, Tagkawayan, Tayabaseti, Chaong at Unisan. Ang mga lugar pong nakataas ang signal number 2 ay makakaranas po ng pagbugso ng hangin uh, mula 60 hanggang 120 kilometers per hour. Samantala, nakataas naman ang tropical cyclone wind signal number 1 sa hilagang bahagi po ng uh, lalawigan ng Samar sa Almagro, Calbayog City, Catbalogan City, Gandara, Yabong, Matuginaw, Motyong, Pagsanghan, Paranas, San Jorge, San Jose de Buan, Santa Margarita, Santo Nino, Tagapulan at Tarangnan. Sa hilagang bahagi po ng Eastern Samar, sa mga bayan ng Arteche, Canavid, Dolores, Hipapad, Maslog, Oras, San Policarpo at Taft sa Biliran, sa ibang bahagi po ng Masbate, sa Romblon, sa Oriental Mindoro, sa Occidental Mindoro kasama na ang Lubang Island, sa Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, ibang bahagi po ng Quezon, Bulacan, Pampanga, Bataan, Metro Manila, Zambales, Tarlac, Pangasinan, La Union, Benguet, Ifugao, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Aurora, Kirino, at sa katimugang bahagi po ng Isabela sa Alicia, Angadanan, Aurora, Benito Sullivan, Kabatuan, Kawayan City, Cordon, Dinapige, Etchage, Jones, Luna, Nagilian, Palanan, Ramon, Rina Mercedes, San Agustin, San Guillermo, San Isidro, San Mariano, San Mateo at Santiago City. Sa mga lugar po kung sa nakataas ang signal number 1 ang pagbugso po ng hangin mula 30 hanggang 60 kilometers per hour. Pero meron po tayong lead time na 36 hours bago pumaramdaman ang pagbugso ng hangin na iyan. So ibig sabihin po hindi po uh, right away ay meron po na agad na masungit na panahon. Kagaya po dito sa Metro Manila, natirik na tirik pa rin po ang araw. Muli po, may 36 hours tayong lead time bago maramdaman ang pag-ihip ng hangin at yung medyo masungit na panahon at naglalabas po tayo ng warning signal para nga po bigyan ng babala at makapaghanda ang ating mga kababayan. Para naman sa magiging pagkilos ng bagyo in the next 24 hours, uh, bukas po ng umaga, nasa layong 70 kilometers silangan ng Daet Camarines Norte, ang sentro ng mata ni Rolly. And in 48 hours, nakalabas na po dyan sa West Philippine Sea, itong si Rolly bilang isang severe tropical storm sa layong 160 kilometers kanluran ng Iba Zambales. And by, uh, uh, by Tuesday po, November 2, ay nasa gitna na po ng West Philippine Sea ang bagyo bilang isang tropical storm. At makikita po natin yung kaniyang track ay medyo pasubsob sa may gawing hilagang bahagi ng Bicol at natatawid sa may hilagang bahagi ng Quezon. Ang track po ni Bagyong Rolly ay nakadepende po sa high pressure area na tutulak dito. Kapag lumakas ang high pressure area, ito pong si Rolly ay posibleng mag sa may katanduanes at sa hilagang bahagi ng Camarines Provinces. At kapag bahagya namang humina itong high pressure area ay bahagya rin pong tataas or aangat ang track na dadaanan ng bagyo. Kapag tumama na po itong bagyo dito sa may gitnang bahagi ng uh, Calabar Zone, yung kanyang interaction dito po sa ating uh, Sierra Madre Mountains ay considerably magpapahina at sisira sa kanyang uh, uh, organization. Kaya po siya ay hihina paglabas na ng uh, West Philippine Sea. Pero just the same, kahit saan man po maglandfall itong bagyo, Meron pong asahan na matindi at mapaminsalang hangin yung mga dadaanang lugar nito ni Rolly. So dyan po sa Bicol Region, Calabarzon, Central Luzon, and even here po sa Metro Manila, meron po tayong aasahan na malalakas na pagbugso ng hangin dahil dadaan sa atin malapit ang eyewall kung saan naroon ang pinaka-destructive na hangin ng bagyo. Si Rolly po ay nasa hanaman na mananatiling nasa typhoon category habang ito po ay malapit dyan sa may Bicol region at magla-landfall sa may Quezon. So yung kanyang lakas ng hangin po ang ating forecast 185 to 205 kilometers per hour. At habang binabaybay naman po itong Luzon nga ay nasa nating hihina dahil nga sa kanyang interaction sa lupa and pati dyan po sa may Sierra Madre. Paglabas po ng West Philippine Sea, ito po ay isang severe tropical storm. Tulad po ng nabanggit ko kanina, yung sentro po ng mata ni ay uh, pinatayang dadaan malapit na malapit sa Katanduanes, Calaguas Islands, Camarines Provinces bukas ng umaga. At dadaan po yan sa Maypulilio Islands at sa mainland Quezon bukas naman ng hapon. Hindi po natin inaalis ang chance na itong si Rolly kapag lumakas nga yung high pressure system na magla sa may Katanduanes at kamarinas provinces dahil sa lapit po ng ating forecast track sa kalupaan dyan sa may northern part ng Bicol. Regardless po kung maglalaan for hindi, dahil malapit siya sa lupa, yung napakatinde na paminsalang hangin at malalakas na mga pag-ulan, malapit po dyan sa may inner rain band at eyewall region ng bagyo, ay mararamdaman dyan sa amin sa Katanduanes, Camarines Norte at sa hilagang bahagi ng Camarines Sur bukas po ng madaling araw hanggang hapon at mararamdaman naman yan sa may Quezon and Southern part ng Aurora bukas ng hapon at gabi. At uh, si Rolly po nga ay nasa West Philippines na by Monday morning. In terms naman po ng uh, matinding mga pagulan, yung uh, malalakas malalakas ang matinding pagulan, simula po bukas ng madaling araw ay mararamdaman na po yan sa may Bicol Region, Calabarzon, dito po sa atin sa Metro Manila, Central Luzon, Marinduque at hilagang bahagi po ng Mindoro Provinces. Makakaranas naman ng katamtaman hanggang sa malalakas na pagbuhos ng ulan ang mainland Cagayan Valley Region, Cordillera, Ilocos Region, Romblon at ibang bahagi po ng Mindoro Provinces. Mataas po ang banta ng mga pagbaha pagguho ng lupa at ayong pagdaloy po ng lahar especially dito sa May Albay and sa May Batangas area uh, kapag malalakas or tuloy-tuloy po ang pagbuhos ng ulan alam po ng LGUs kung alin po yung mga lugar na landslide and flood prone areas base po sa geohazard hazard uh, maps na uh, hawak po nila makinig po tayo mga kababayan sa kanilang instruction ukol po sa paglikas para po sa ating kaligtasan. Samantala, maliwan po sa mga lugar kung saan uh, dadaan itong uh, eye wall at yung malapit po sa eye wall ng bagyo, makakaranas din po ng matinding bugso ng hangin dyan sa may Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte, Apayao at yung mga baybayin at uh, bulugunduking lugar ng Cagayan at ng Isabela na wala pong signal number dahil po yan sa North Easterlies. May katamtaman hanggang mataas na posibilidad na magkakaroon ng storm surge in the next 48 hours hanggang 3 metro sa hilagang baybayin po ng Quezon kasama na yung Polilio Islands yung humaharap po sa Maylamon Bay. Samantalang aabot naman hanggang 2 metro ang posibleng taas po ng storm surge height uh, sa coastal areas ng Aurora, Marinduque, Bicol Region, Northern Samar at yung ibang baybaying dagat po ng Quezon. At ang uh, coastal inundation po yung pagpasok ng storm surge sa loob po ng uh, mga baybayin ay uh, pong life threatening at makakapaminsala. Kaya pag naglabas po tayo ng storm surge warning at color red po yung warning level enforced po. Force po ang evacuation. Wala pong maiiwan malapit sa kanilang uh, sa bahay nila, malapit sa baybaying dagat dahil life threatening at damaging nga po. Ang coastal inundation dulot po ng storm surge na papalo sa mga baybaying dagat. Sa mga lugar po kung saan nakataas ang signal numbers 321, uh, inaasan po ang uh, raft of phenomenal seas aabot hanggang 15 metro ang uh, alon po sa gitna ng karagatan. Samantalang sa mga lugar naman po sa ibang bahagi ng Northern Luzon at sa Eastern seaboards ng Eastern Visayas at Caraga ay magiging maalon hanggang sa napakaalon po ang kalagayan ng karagatan. Sa lahat pong lugar na ito ay mapanganib po malaot sa lahat ng uri ng sasakyang pandagat kaya para po sa ating kaligtasan ng ating mga mangingisda at manlalayag ay wag na po muna tayong tumuloy. Ang susunod po nating update, uh, severe weather bulletin ay lalabas po ng alas 2 ng hapon at ang susunod po na press briefing or, or may press con po mamayang alas 5.30 ng hapon. gamitin lamang po ang hashtag RollyPH para sa updates ukol sa bagyo. Nagpo-post po ang pag-asa ng uh, updates ukol kay Rolly sa ating official social media accounts DOST underscore Pag-asa on Twitter and Facebook. At para po sa mas kompletong informasyon, pumunta sa ating website bagong.pag-asa.dost.gov .ph. Mga kababayan, makinig po tayo sa ating sa instructions ng ating LGUs para tayo makapaghanda at para po sa ating kaligtasan. Maraming salamat po. Magandang tanghali.